Welcome back po sa inyong lahat. Ang susunod na segment po ngayon ay ang ating herb of the week. Today po is lagundi. Ang lagundi po ay native to the Philippines. It's usually found in swamps sa Pilipinas. It grows in tropical, subtropical at saka warm temperatures. Yung pong dahon, yung mga flowers nito, yung root at saka seeds, lahat sila po ay mayroong healing properties, mayroong mga health benefits tayo sa lahat ng iyon. Ang lagundi is one of the 10 herbs that the Philippine Department of Health, Doctora, has proven to have medicinal value. Lagundi flowers po are used to get rid of digestive problems such as diarrhea and cholera. Yung root naman po is good for relieving colic, dyspepsia, at saka intestinal worms, at saka kahit sa hemorrhoids, Doktora. Ang lagundi flowers naman po ay nakakatulong para mag-treat ng mga liver diseases. While ang leaves niya ay nakakatulong naman po para mag-protect ng ating liver. Lagundi flowers also considered na heart tonic ito. Ang herb is also an anticonvulsant. Ginagamit din ito sa mga nagko-convulse ng mga epileptic seizures. Lagundi is also effective in the treatment of asthma, pharyngitis, cough, cold, at saka flu. The government is promoting lagundi as an alternative to Western cough medication. Oo, magaling talaga siya sa mga ubo-ubo, ano? Oo. Pwede ka na kailangan bumili ng ano pa. Oo. At saka meron siyang anti-inflammatory at saka antimicrobial property. Meron din siyang analgesic property at saka nakakawala siya ng mga pains, ano? Mga pain sa muscle, pain sa joints. Nagko-contain dito, Doktora, ng compound called crisophenol D na antihistamine at saka muscle relaxant properties. Kaya kung meron kang allergy, kung meron kang asthma, magaling ito doon. Yung root and leaves are good for rheumatism. Yung seeds naman po good for relief of skin issues like boils, chickenpox, at saka rashes. Katulad sa naman, Doktora, it has an analgesic property comparable to aspirin sa test studies to relieve headaches and to relieve toothaches. Ang atin pong paksa today ay yung topic natin ay menopause, ano? Ang menopause po is defined as absence o tumigil ang reproductive process sa katawan ng isang babae na hindi na siya nag-menstruate, ano? Consecutively po for 12 months. At pagka gano'n na, ay nasa menopause na ang isang babae. Marami pong iba't ibang symptoms ang menopause na meron tayong na-develop when this thing comes sa ating buhay. Ang mga ito po ay hot flashes, yung para tayong biglang maiinitan, kaya mga tao kahit nasa air condition room, paypay ng paypay, ano? Pag nakakakita kami ni Dr. Chris ng gano'n, malamig, tapos nagpapaypay, sabi namin ay meron siyang problema sa hormonal balance. Ano? Ang isa pa po ay yung night sweats, pinapawisan sa gabi. Migraine, isa pong symptoms ng menopause ito. Depression is also po ay symptom ng menopause or imbalance ng hormones. Ang isa pa po ay yung mga memory lapses, makakalimutin na. Yung progressive po ito until ma-correct yung hormonal imbalance ng menopause, ay itong lapses na ito ng memory natin nagiging progressive. Ang isa pa ho ay yung hindi nakakatulog. Insomnia is a very major part ho ng menopause. Isa pa po ay painful intercourse dahil natutuyo na po yung mga mucosal lining ng katawan natin, including vaginal lining, ano? Tapos po ay merong vaginal dryness nga, merong nagkakaroon ng marupok na mga buto, osteoporosis, nagkakaroon po ng constipation, masyadong magagalitin, nagkakaroon po ng mood swings, o kaya ay wala nang ganang makipag-sex, ano, nawawala na yung sexual desire. At saka po yung masyadong mainitin ang ulo, sumpungin, mga ganon.
mga dryness ng skin at saka dahil dry ang skin, nangangati kadalasan, ano? In the West, menopause is from age 40 hanggang age 61 years, with the average being 51 years old ang start ng menopause. In the Philippines po, ang menopause occurs usually about 44 years. Mas madali, mas maaga rito. Mas maaga rito, oo, ang menopause. In the study conducted sa Philippines, more women have this parang binabaliwala nila. ang tawag dito, ang attitude natin ay parang balawala, part yan ng aging, talagang ganyan. Tumatanda na ako. Tumatanda na ako, kaya meron ako mga ganyang problema. Ano? And usually, ini-ignore natin po dito sa Pilipinas because sa Asian culture at saka sa third world countries, ganun ang attitude ng mga babae. Pero this doesn't have to be. Dahil you don't really have to suffer all those symptoms po na in-enumerate ko, ano? Dahil ito po ay madaling-madali lang na malunasan. Correctable yan. Correctable Hindi lahat. kailangan ng drugs. Most women po do not consult health practitioners. And those that do, about 85% of them, na piniprescribe sila ng mga doktor na medication, but only half of them nagpapalo ng prescription. Those who suffer from painful intercourse, 1/3 lang no na nagko-consult ng physician, tapos hindi pa sinusunod. Kaya wala nangyayari. To most women, menopause symptoms are normal and cannot be treated. Yan ang kanilang thinking. Normal to. Tumatanda lang ako. You know. They are unaware that the irritating symptoms can be quickly treated with just cream at saka pills. Sa clinic natin, wala naman tayong injection na ginagawa eh. Cream lang ho at saka pills. Pero itong mga pills na ito, Dr. Chris, ay hindi synthetic, ano? Hindi synthetic, ito yung mga natural na kumbaga, plant-based oo. ito. Plant-based. But most of the women think the treatment is injections. Kaya hindi nga sila pag nadinig nilang hormone, nakala na injections. What they don't know is if this is allowed to mag-progress and hindi na-treat, there are a lot of other health problems that can occur. Kaya importante kahit nasa isip niyo, tumatanda na ako, normal naman ito, kailangan i-correct natin because mga severe complications nito, kagaya ng cardiovascular disease, so tumataas ang incidence ng heart attack. Mayroong osteoporosis na nangyayari. Ang ano doon, Dr. Chris, hindi ko alam kung dahil hindi lang properly informed ang mga tao, because before we understood itong hormone replacement na natural, okay, hindi tayo masyadong aware kasi noon, except for the synthetic part of it na ayaw naman nating i-test because of all the complications that happen. Kaya mabuti itong di-discuss po natin dahil may mga natural po na lunas itong mga simptomas na ito na napaka-irritating po. You don't have to go through that. At not only that, ang ano nga nito ay, alin ba ang unang nangyari? Aging ba or yung hormonal imbalance ng menopause? Actually, I think nag-umpisa sa hormonal imbalance at saka nag-age Nagiging pagkulang kasi yung mga hindi balance yung hormone, ay the process of aging actually starts and accelerates. Kaya hindi lang sa mga nararamdaman, kundi as you say, talagang health benefits ng buong katawan. Ang problema, may tayong special problem dito sa Pilipinas. Kasi ang bioidentical hormones is being used freely sa Amerika at saka sa Europe. Dito sa Pilipinas, hindi nila alam. In fact, pagka kinakausap ng mga doktor dito, yung mga doktor mismo, hindi nila alam. Ang sinasabi nila, hindi nagtatrabaho yan. Yes. Walang kwenta yan. Walang kwenta. Marami silang sinasabing negative only because wala silang proper knowledge kung bakit nagtatrabaho ka. May mga pasyente tayo, pagpunta nila sa doktor nila, sinasabihan, itigil nyo yan, hindi yan nagtatrabaho. Yeah. Kahit na gumagaling na yung pasyente, hindi nagtatrabaho. I think it's really just a lack of knowledge, just like anything else. Kasi, basta meron tayong understanding, meron tayong knowledge about things at ni-research natin, there are a lot of health benefits para matigil itong mga sintomas na ito at saka yung effects sa ating lahat ng organs ng katawan natin. Ang mga gamot po na ginagamit namin para dito sa menopause, both sa Rapha at saka sa Healthy Life, ay yung alternative treatment na ito po ay
tawag dito, natural replacement ng mga hindi balanse na hormones sa ating katawan. Ano? Ang hormone replacement po ay tawag dito, kailangan na iintindihan natin na there are about 100 hormones, Dr. Chris, sa katawan ng isang tao, okay? And every day, approximately 1,000 billion units ng mga hormones na ito are released sa ating bloodstream, okay? Ang mga hormones na ito, and we will discuss some of those, I divided into major at saka minor hormones, okay? Yung major hormones ay actually yun ang tinatawag na life and death hormones. Tatlo lang yon. Thyroid, cortisol, at saka insulin. Pero yung mga ibang hormones are called minor hormones, and just to enumerate them quickly, ay ito yung estrogen, progesterone, testosterone, human growth hormone, DHEA, at saka melatonin. Kaya yung mga yon ay napakadaming ginagawa sa katawan natin in order for us to stay healthy and to prevent aging. As a matter of fact, Dr. Chris, pagka na-correct yung menopause, which is actually hormonal imbalance, ay nagre-revert ang pakiramdam ng pasyente at saka yung looks niya bumabalik hanggang sa mga 10 or even 15 years younger ang magiging pakiramdam at saka itsura pagka naayos na yung imbalance ng hormones. Kaya importante malaman nila to para ma-avail nila dahil available naman dito sa Pilipinas eh. Kaya doktora, kailangan ma-explain natin talaga yung synthetic hormones at saka bioidentical hormones. Ang mga doktor dito at saka mga pasyente, ang paniwala nila sa hormonal replacement therapy ay yung synthetic hormone. Pero mayroong study na nagawa sa Amerika na hundreds of thousands of women na actually in-stop nila yung study kasi na-found out nila na maraming heart attack na nangyayari, maraming stroke, maraming breast cancer, at saka cervical cancer. Kaya tinigil nila yon because of those complications. Kaya nag-shift na ngayon ang attitude ng mga, especially ng mga OBGYN sa Amerika, pero lahat ng doktor din, at saka sa Europe, bioidentical hormones ang ginagamit na hindi pa alam dito sa Pilipinas. In fact, walang gumagamit dito. In fact, kahit kausapin mo mga pasyente, hindi na alam. Kausapin mo mga doktor, hindi rin nila alam. Meron pong paminsan-minsan pa isa-isa. Pero majority, in general, hindi nila alam. In fact, yung mga pasyente natin nasa bioidentical hormones, pinapatigil ng mga doktor nila dahil hindi nila alam kung bakit tinitake yun. Baka daw magkasakit sila lalo. Ay, wala nga complication. Kaya ang kailangan natin para tayo makatulong sa mga tao na sila maging healthy, ay ma-educate sila. Yeah. Kailangan ma-educate sila. Kaya iniisip po namin, magkakaroon tayo ng seminar para tayo mapag-usapan lahat ito eh. Yun naman yung ginagamit ngayon, synthetic hormones, yun naman yung ginagaling naman sa mga pregnant mares or pregnant horses na iniinom ng mga babae may menopause, marami yung side effects yun. Yun yung kaya hindi namin ginagamit yun. Kaya bioidentical hormones ang ginagamit sa Rapha at saka the Healthy Life. Kami lang ho ang approved ng FDA na mag-produce noon. Kaya safe ho yun. Kaya kung gusto nyo gamitin, yun ang gamitin. Tawag lang ho kayo sa amin. The reason that it's safe, well, the reason that synthetic estrogen especially, for that matter, ay hindi safe sa ating katawan and that there are a lot of complications as far as yung stroke, heart attack, cancers, ay dahil yung estrogen na yun, as you said, ay derived sa urine ng pregnant horse, pregnant mares, okay? Ang itong preparation na ito contains approximately over 30 different kinds ng estrogen, okay? Yung katawan ng babae ay contain only 3 kinds of estrogen. Ito yung estradiol, estriol, at saka estrone. Okay? Ang pinaka-active ay yung estradiol. Kaya pag nilagyan mo itong katawan natin that only understands 3 kinds na alam nilang i-process, nilagyan mo ng 30 different kinds ng estrogen, nagkakagulo ngayon ang ating mga cells. Nagkakaroon ng problema ang ating mga organs because they cannot handle that. It's too much for them to handle because they don't know that. They have never know. Because our body was made just for that kind. The reason na walang complication, Dr. Chris, ang bioidentical hormone, number 1 ay galing ito sa plants, compounded ito from plants. Ibig sabihin ng compounded,
gagawin mo lang yung for a particular patient. Patient, Hindi oo. pwedeng ma-mass produce yan, hindi pwedeng bilhin sa Hindi butika. pwedeng one fits all kind of production. Pero ang isang major na kaya ito walang complication, pag inexamine mo chemically itong mga bioidentical hormones at saka yung hormones na ginagawa ng ating brain, ginagawa ng ating adrenal glands, ginagawa ng ating ovaryo, okay, ay exactly the same ang chemical composition ng bioidentical hormone at saka ng ating mga ginagawa ng katawan natin. And that's the reason why kayang-kayang tanggapin ng katawan natin para i-correct yung mga problema na walang complication. Tama yun. Magbabalik po ang The Healthy Life pagkatapos lang po ng ilang paalaala. Stay tuned.